So welcome back mga kalababong Bisaya, Davao ni Bay. So nako diri Bay sa Kalinan na nainikuan ako akong gihimo si Boss Ronron sa Kalinan. So mo yung mga kuan loads, mga tinda loads. So daplin lang ni sa terminal sa Kalinan mga loads. Oh. Ano mga loads. So mo ni gikuan ni Boss Ronron sa kuha mga loads. Nandito na ako nga lababo. So kung mupalit mo lababo mga lods, itong amigo na ako sa mga Marilog, itong mga bukid-bukid area na dyan mga lods. Oh. Panyo dyan. So muna si Boss Ronron mga lods. Boss, salamat sa pag-order boss. Okay. So muna yung mga tinda mga lods, na dere mga gamit sa mga balay mga lods. Floor mat, sinilas, tanan mga gamit sa balay mga lods, na dere. So salamat, mahalo to bay.